Maliliit. Yun doon, ano yun doon? Ito kawan ito. Ganda. Ito ko 30. Ano yan? Yung paki-plastic na lang itong 5. Ano na? Ilang pwede na? Karon. Ilan po ba? Na? Okay lang po, sa 5, hindi na po. 7. Ito 7. Yan laban sa inyo? Ito, meron pa po. Ang may anak ko ma'am, anak pa sa'yo. 7 pa. Sa alam na po. Bili mo nga akong buko doon po. Buko? Oo. Dito mo lagay yung mga ano mo baka mawala. Kanina daw, kay Quest. Tapos dalawang ganito. Isang base lang man. Pahiwalay na lang. Lima po. Alog-alog sa lalagyan. Akin tatlo yun sa dalawa. Kaso po ba? Ito po. Pwede din. Ilan ito? Ikaw? Maso. Ito na? Isa na. 50 pesos. Dalawang latay, ma'am. Opo. Saka isa po. What size niya? Dalawang latay. Weekend na. Ingat pala. Thank you. Atay ba to? Atay? Isang isaw, tsaka isa pong din. Ito, lima nila. Ano ba? Bato. Magkano ba ito? Ito akin. Kanino po yung liver? Di ba? Dalawa. Kulay split po, no? Kasi dalawa. Ano po? Chicharong bulaklak. Ay, yung chicharong bulaklak. Ito ang chicharong bulaklak. Dali na. Dalawa lang po. 20 po. Dalawa. Ay, simula.
pa isa, talita tayo. Ito? Dahil ito sa amin. Ano ba sa amin din? Madali lang po, madam. Maghahango lang. O, hango lang. Pari Pepi to, sir. Pepi po yan. Ito may order ng short sir. Ayun na, ba na? May magkano dito? 25. Thank you po. Ano galing? Wala pa po yan? Oo, galing sa magaling dito. Order mo tayo. Magkano tinagawan mo? 75. Ora, no? Oo. Ay, 75 lang pala. Saan tinagawan? 1/4 lang. Isang order.
起来，看到手机在群里面救命。放不下去了。